Mukhang ang excited na itong si Rui Hachimura na maglaro nga sa kanyang bagong koponan na team ng Los Angeles Lakers. Pero bago nga yan mga idol ay bigyan pansin muna natin itong ang sitwasyon ng Phoenix Suns at patungkol kay Chris Paul. Dahil mukhang ang handa na silang mag-move on sa kanilang Hall of Fame point guard ngayon. Balita nga dito mga idol, the Phoenix Suns have started to assess their future without Chris Paul. At sila Terry Rozier, Emmanuel Quickly at Fred VanVleet nga ang kanilang mga trade targets pamalit dito kay CP3. Dahil din siguro napapansin nila ever since na pumunta nga itong si Chris Paul sa Phoenix noong 2020 at 2021 season ay unti-unti na ngang bumababa ang kanyang production. Yung stats niya mga idol ay unti-unti na ngang bumabagsak. At siguro habang maaga pa, habang may ibubuga pa itong si CP3 mga idol ay mag-aanap na nga sila ng kanilang next point guard na gagabay dito nga sa team ng Phoenix Suns. At itong tatlo nga ang nasa isip nila. Eh kaso mga idol, under salary pa nga itong si Chris Paul for 2 more seasons after ng ngayon. At malaki-laki rin ang kanilang ibabayad, dalawang 30 million per year pa yan. At sa expiration nga ng salary neto ni CP3 ay 39 years old or 40 years old na siya noon mga idol. So mukhang hindi na maghihintay ang Suns na umabot pa ng 40 itong si CP3 para palitan nila ang kanilang point guard talaga. At ngayon ay nasa isip na nila mga idol ang pagkuha ng bagong gagabay mangunguna dito nga sa team ng Phoenix. Which is mga idol, matalinong move nga para sa organisasyon ng Phoenix Suns at sa GM nila na si James Jones. Anyways mga idol, ngayon ay pag-usapan na nga natin ang mukhang very excited na si Rui Hachimura na maglaro para nga sa team ng Los Angeles Lakers. Pero bago yan, alam nyo ba mga idol, si Rui Hachimura ang first Japanese player in Lakers history. Siya ang kauna-unahang may lahing Hapon. At nagmensahe rin muna si Rui mga idol sa Wizards patungkol nga sa kanyang pag-depart, pag-alis dito sa team niya. Sabi niya, thank you to all DC fans, my Wizards teammates, sa coaches nga rin daw pati na rin sa medical staff sa pagsuporta nga daw sa kanya this past 3.5 years. Very special thank you nga daw kay Ted Leonsis at Tommy Shepard for being more than a great owner and a GM to me. Ayun nga daw ang perfect place ang Washington Wizards para umpisa ng kanyang karera at hindi niya nga daw kalilimutan ang mga tao dito pati na rin ang city ng DC Washington. Yan nga ang kanyang mensahe mga idol at may mensahe naman siya dito nga sa kanyang bagong team na. Sa isang tweet, sa maikling tweet ni Rui, sinabi niya, LA, let's get it! So mukhang ang ready na mga idol si Hachimura sa kanyang paglalaro sa Lakers at expected nga siya na maglaro bukas laban nga sa San Antonio Spurs o kaya naman sa Linggo mga idol laban niya sa Boston Celtics. At sa past interview nga neto ni Rui mga idol nung bago pa siya matrade sa Lakers, January 23 ata ito mga idol, January 22, ay parang alam niya na may trade na mangyayari. Dito nga mga idol, labang nasa Wizards pa siya at ini-interview siya ng mga Wizards reporter, ay talaga namang hindi mapigilang mapangiti ni Rui Hachimura nang tinatanong nga siya mga idol about sa possible trade. Panoorin natin to mga idol. Rui, is a trade something you want? Do you think you'll be traded? I guess. I mean, I don't know. Yeah. Rui, did you ask for a trade? No comment. Sabi nga na maraming NBA fans na parang masyadong masaya nga daw si Hachimura sa mga tanong about sa trades. Siguro nga mga idol, alam niya na itong Lakers ay gusto nga siyang kunin at nakikipag-usap na sa kanyang team days before the official trade. Pero anyways nga mga idol, kung kayo naman ang tatanungin, ano bang masasabi nyo dito sa move ni Rob Pelinka na ito sa pagkuha nga kay Rui Hachimura? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.